Dahil sa quarantine ngayon, di mahirap talaga na tulog ka lang ng tulog, kain ng kain. Kailangan ka talagang kumilos. Ngayon, naisip namin ng kasama ko na pugi si Justin Lloyd, saka si Sophia na i-ano namin yung mga crack sa wall na kunti. Taas. Nag-leaking yung sa gutter banda. Ito yun, simula na. Tignan mo yung, tignan mo yan, focus mo yan. So, yun, ang liquid ban yun siya. Ihalo yan dito sa simento. No? Dali ha. I-video mo ka. I-plaster ko muna itong hagdanan dito. Ito basta-basta. Basta-basta guys. Ano? Paano ko nakakot yan? Yan. Basta-basta. Kailangan bawasan itong bulak na to. Basta-basta. Tabang Rigid, ano ba yung tulong ka naman dito, yung helper. Ikaw ang helper dito. Yun guys, no? Ito mix natin yan. Ito na. Kadalian pa ako na ng pala. Ito yan guys. Ang gawin natin, una, ito yan siya guys, no? Maraming brand na pwede gawin mong ano, yung cement ban siya. Maraming brand ito, hindi lang ito. May isa pang mas maganda nito, pero available ngayon dito. Ito yun, kunyari ito guys, no? Itong crack na to, ito, halimbawa doon sa gutter sa taas, halimbawa ito, hindi kaya mag-leaking pag malagyan na nito ng simento at saka nitong chemicals, no? Medyo mahal konti ito. Ito sobra nung nakaraan. Yun yan siya guys, no? Kulay niya. Halo mo yan sa simento. Tapos Marag milk. mura yan siyang milk. Ang sarap pero hindi kinkis. Pero pang ano yan siya. Yun guys, ang gawin dyan natin ngayon, unti-unti natin itong mix ng simento. Hindi pwede bigla kasi maliit ang lalagyan, no? Yun. Bakit i-mix yan sa semento pa? Yung Para ano siya. Yun siya, no? Ang tema yan dyan guys. Kasi mahirap na kung quarantine ka, kain lang kain tapos tulog ng tulog. High blood ito, ma-diabetic tayo. No? Yun, itong kasama ko, mga anak ko yan. Kala nila hindi ko marunong ito, no? So, lapit na. Mix yan siya guys. Bakit igamit mo isang knife? Wala pa tayong ano, yung isang finish na yan guys. Ngayon guys, lalo na sa mga lalaki, kailangan marunong ka konti ng ganito.
no? Pag hindi ka marunong, may tao ka na nakita ang anong ginagawa niya, observe ka para pagdating ng panahon, ikaw nang wala kang taong matawag na magtrabaho, ikaw kaya mo mismo. Hindi ka lagi umaasa sa mga libor ng tao, kay maraming project ngayon hindi sila basta makapunta sa iyo, no? Pakyaw yan siya, pag tawagin mo pakyaw. Ito sa akin pakyaw rin ito, kay mayroon magbayad sa akin ito, yung caster doon, no? Kita mo yan, ito yan siya guys, no? Chemical yun siya, ihalo mo sa simento para ang purpose nito, yung mga crack sa concrete gutter sa gilid Ay mawala. Saka yung tubig hindi na mag leak sa ilalim. Yun ang purpose niyan guys, no? Kulang pa konti. Okay. Ayan siya guys. Kailangan ma-mix na siya mabuti yan guys, kaya para maano mo doon, pag apply mo doon sa crack area, saan mo siya walang problema. Yan siya guys, no? Guys, yan siya guys, no? Kulang pa konti guys. Kailangan na dense kayo. Thick. kailangan yan sana pag lagay mo sa gilid hindi siya mahulog. Problema ito guys, sakit ng likod ko. Mix daw dyan, kada po dyan. Dense na eh. So thick. Margo na siya. Pag dyan, tabo na sa imong ulo dyan. Init kayo sa taas. Yung sapatos kayo, init kayo sa palit. Kami tigdalaan na ako itig palit to. Ang tama ka dito, dito na ay ka ng
mo sa milansang kay. Oh, nice. Ha? Lali, ako yung unang ito na. Ay, kukunin ko nito. Okay. Ano siya guys? Sakatan rin guys. Kaya dito sa likod banda ang nai-repair, no? Hindi basta-basta. Okay. Be careful tayo dalawa ha. Guys, patong dito guys oh. Ha? Daw dia ka patong. Ya, patong pa sa babaw. Di naman sa lagi. Oh, di naman sa. Pero ako rin tiga to dana. Ha? Ako rin tiga to dana. Ito, ikaw may tagunit. Gunit. Ikaw gunit kaya ako tigana. Tigbutang. Ready na to, be? Ha? Okay. Saka na ko ang partner. Diba? Okay, gunit na sa ko ah. Nya patong na isa ka tail. Hindi lagi. Talawan na. Talawan na ni. Sino ba? Eh, iko. Ano ba ka? Nya, utak mga kwadre. Naunsa man inunay. Don't get out there. Sipian na lang pa kamera siya mag kamera dire. Kalo man siya magkalo. We'll go up there. Okay. Okay, ka na dyan. Why? Why can't I come? Let's go up there. Hi, Pa. Oh, ikaw video. So it's so strong. Ito yan siya guys. Kan tubig, diri na siya mo agi ani na. It's so beautiful up here. Should've came up here years ago. Ano na siya guys? No? It's just hot here. If it's nighttime. Pa, kung nighttime pa, hindi ito init pa yung mga roof. Maging malamig na. Mm. Oh, I wish I could climb up here always, but it's so beautiful. Ang ganda. Ang ganda. And it's so clean here. There's no leaves. Because there's no trees around.
Kuya Justin, di kaya siya magpunta dito. Ako kaya. How I'm proud of myself so well. Yun, ang kuya. Ang takot. Scared ka. Atik-atik man lang yun niya. I could just... Ganyan isa guys, no? Pag mga ganito, kailangan mo nga ano yan, kay ano yun siya guys, oh. Ano na siya guys, kailangan ma-shield na siya. Oh, para inikulan wala na siya ikuan. In a way, who owns this wall? This wall? It's common. Is it their property or our property? Or is it both? Both. So guys, kailangan mo siya na A butterfly! Oh, that's pretty. Pa, why does mom say that some butterflies has a symbol on their wings? Ah, I don't know. pero she said that if you see a certain butterfly, one of their wings means something. So, once we saw a red butterfly, and she said it means money, the sign of money. But this one, I wonder what is it? It's color yellow. I'll ask her later. What does that sign mean? Said the wings has a meaning. You sure? Yeah. Pa, ipa-smoothen mo siya with the You smooth it. You need to smooth it so that it will be so easy. Honestly, I don't see why Kuya Justin can't come up here. It's so beautiful here. It's so cool. It maybe be hot. Kuya Justin is arty-arty, you know. Takot. I'm only 11 and he's 18. What's the difference of us? It's so beautiful that I want to touch that butterfly. I wonder what's the texture of a butterfly. Butterfly's wing, I meant. Yan na? Ito yan, no? Basta-basta. Ulayo ka kunti kaya hindi mo kita yung trabaho. So nice. It's yellow. The butterfly's wings is yellow. Not fully yellow, but there's black and yellow. Wait. Kuya Justin, Kuya Justin. Wait lang. Pabalik lang ako. Oh, paano yung camera natin? Don't worry. Wait. Thank you. So the whole time, this is how cats stay up here at nighttime. That's why I hear very much noises. It's been, of course, 4 minutes. Few minutes na. Few lang. Minutes. Ang ganda sa itaas, oy. I wish I climbed up here years ago when I can always climb. I want to climb here up here always. Sure? Yeah.
Plus pa, di kaya ko kita naayos ng mga between kaya ko. Kasi walang mga wires, so may wires dyan. Kung gusto ko makita na ayos, I want to be in the open area. No distractions, just laying down there, looking up to the stars. If you hear footsteps at night, maybe that's me. I will always come here because I like to climb up. I enjoy climbing. You sure? Yes, Oh. it's like a hobby. Next time we go to Mount Apo. Yay! We will climb it. I'm not an expert climber, but Mount Everest is impossible to be climbed to the top. Some many Filipinos there already. Climb it to the top? Yes. Pag sure. Where's your proof? You search it in YouTube. There is already many Filipinos. Why are you using it here when we could use it on the roof over there? This is not for the roof. This is for the cement. Oh, okay. Okay, you distance, little bit distance. Pa, is it okay if I look around in the roof? Wait na after we done this one. I didn't know this is such a dusty roof at night. But if it's raining, maraming tubig. Always come here. Bakit nag-jacket ka? Nasa itaas at init kayo dito pa. Pa, how do we know that the roof can hold us both pa? Kapit ka man. Ay, hindi ba? Is this far? Such a beautiful place. Such a beautiful roof. It's so bright. Yes, it's very bright if you're seeing it in real life. But tip, tip, a toe, tip, toe. Look how high we are. Wow! Look how high we are up here. So beautiful. It's green. Our roof is green. Nakita ko maraming paw marks. Paw marks, maraming kamay ng pusa.
the hands of the cats. Ba, narinig mo, maraming dagan dito. It's the cat. Like, I don't recognize this place anymore. Oh, so weird. So, I am feeling right now, I feel like parang nasa ako sa mga, think I am in the, so, I think we're above the small, in between the small kitchen and the office. This is the office area, I feel. And this is the kitchen, we're in between it. Such a way. Malapit ka ba? Natapos pa? Haba pa to, papunta doon. Doon? Okay. See? May pa-marks, oh. Okay lang man yan, oy. Paw prints. Yes, correct. Oh, fudge. Do not silence. Frick. Wee. I wish I could slide on this. I feel like you can. But in a way, you cannot. Oh, I don't know where to place this. I'll place you right there. Well, worth a try. I think if I go down, I'll try walking here. I think. Or I'll just stand there and there. Go down. Or I'll use that way. I could use that way to go down. This way to go down. That way to go down. Ayusin mo pag Oh, sige. Yes, sir. Bakit nagawa mo marami? Ata, di kailangan na marami, oy. I could parkour here. Could jump there. Over here. Some there. And it's like parkour heaven. Of course. Hands remind me. ano yan? Tuloy-tuloy ba yan? But very soon.